Dimple Novi mega shout out. Thank you. Wait lang lang ka. Paano ka dito mag, ano, mga pala, wait lang. Hindi ako makapag-jacket. Wait lang lang ka. Akit yung angel mga Dimple.
Popsicles, may love shout out. Baby ko, Popsicles. Wait lang guys. Hindi ako mapag-jacket dito. Wait lang ha. Kita sila. Baba ka ng bahay. Wait lang. Thank you. Wait lang.